Good morning, guys. Happy Tuesday. Today's April 23 and nagpabook pala ako. Nagtumawa ako kanina. Oh, wow! Good job, Zach! Mayroon tayong booking for SNS at 11:30. So, ngayon is 10:35. And yung mga boys, at saka si Holly, well, yung sila, nagpapack na sila ng kanilang mga clothes na dadali namin sa holiday/wedding. So, si Zach, pinofold niya na yung mga dadalhin niyang clothes. Ayan siya. Ayan, si Zachy Boy. And si Holly, ayan din. Pinofold niya yung gusto niyang dalhin na damit. I told you, I'm gonna pack your stuff, Holly. Oh, there's lots of stuff for yours. Baba. Lots of mine. I'll do yours. I want to. So, wala siya. Kasi siya nang pumipili. Tingnan mo yung napili niya. Ayan, may skirt. Alright. So, yun na nga. Bukas ang alis namin. And yung breakfast ng mga bata, di inubos. Mainit-init pa. Ano to? Oats. Who's this one? You're full? How many did you put? 2? Dalawa kasing sachet yung linagay niya. Yung instant, ano yan? Strawberry and blueberries. Oh, well done. Show me. Marunong na sila mag-fold ng damit na tulad na ginagawa ko. Yung ini-insert siya. Ayan. Because I tucked it inside of my knickers. Yeah. No. Okay, mag-ayos lang ako kasi may booking tayo para maka-uwi rin ako ng maaga. Okay, alis na tayo, guys. And wala na rin dito yung car ko. Hinuk na ni Jess sa caravan. That's mine. Why are you pulling shot? Why? That's it. Where's Karen? At the front? Okay, see you. Love you. Bye. Yan na yung ating car and the caravan. Yung mga boys busy mag-load ng kanilang damit sa caravan. Give me a reason to get out of bed. I need a minute to think, or maybe two. 'Cause yesterday I lost control and said some things I felt that you should. Dito tayo sa mahangin. Magpapa-clean din tayo sa paa. Ang dami na naman na kulay ng pagpipilian. Ang dami. Yan, meron pa dito. Ayan. And hindi pa dyan natapos. Pero, ewan ko na lang. Sa daming choices, ang hirap ng pumili. Ano kaya yung kulay na ipapalagay natin this time? I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight. Tomorrow I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another. Ang pinakulay natin ay puti ulit. Ito naman tayo for SNS. Magpapa-extension tayo kasi ang pudpud ng aking kuko. Tapos na tayo magpa-nails, guys. And yung kulay na pili ko sa dami kulay doon, ang pinili ko ay yung hawig sa isusuot ko sa wedding ni Emma. So, may pagka-ano siya, powdery pink and may touch na blue. So, yan yung ating kakulayan ngayon sa nails. Asan ba dito yung... Ayan. And also, nagpa nail extension tayo kasi diba, matagal ako hindi nagpa-ano guys, nagpa nails. And nagtanong ako sa kanya kung nagbibenta siya ng pang file sa nails. Sabi niya hindi. Tapos sabi ko, saan nabibili? Sabi niya, hindi mo yan mabibili dito kasi yung ginagamit nila ay
sobrang kapal at sobrang tibay. Tapos tinanong ko, sabi ko, nagbebenta ka ba? Sabi niya, hindi, bigyan na lang kita. So binigyan niya ako, guys. Hindi lang isa, kundi 3. Sa ibang bansa daw to, galing sa supplier nila. So 3, ang ganda, oh. So may reserve tayo. Ilalagay ko to sa isang bag, tapos sa isang bag, or sa car, and then sa bahay. So yung galing, kasi ang kapal nito, guys, as in hindi siya parang pangmatagalan siya. And then habang nagpapanails tayo, tumawag si Jan, nagbilin siya na bumili ako ng rose, yung katulad na binili niya kahapon pero hindi nyo nakita. So pupunta tayo ng Baker's Delight, bili raw akong 2 and kuha daw tayo ng drinks. Ang plano dapat hindi ako mag-grocery para sa caravan, kasi doon na lang kayo mag-grocery para hindi na ako mag-put away. Mag-grocery dito tapos mag-put away. Tapos pagdating doon, namimili din naman kami. So sabi niya, wag na raw ako mag-grocery. Pero tumawag siya, sabi niya, kuha ka na lang ng Coke, tapos eto. Sabi ko, oh, sige. Pero wag madami. So, kuha tayo ng yung gagamitin natin sa isang araw doon. And ano pa bang bibilin ko? Bibili ako ng chicken ko, guys. Chicken. Okay, alis na tayo. Anong oras na? 2:00 na. 2:00 na ba? Baka mahulog kayo. Car to ni Jan, hindi to yung car ko. So dun sa car ko, alam ko na okay na i-set up ko yung camera ganito na may bottle lang sa likod. Kay Jan, we'll see kung okay din siya. And si Holly, bago ako umalis, sinabihan niya ako na yung kulay daw na piliin ko ay pink. Sabi po, hindi. Never ako nagpipink, guys. Or siguro once. Pero madalang ako magpalagay ng magpalagay ng mga ganyang kulay. Mostly parang neutral yung pinapalagay ko sa nails. Pero ngayon makikita niya may pink, matutuwa yun. Okay. Yeah. May tatawid kasi. Sabi ko, sige, mauna ka na. 2 pala sila, kayo. Okay. Wait lang po. Mahangin na. Hindi naman malamig yung hangin, pero yeah, maganda yung weather. Hindi siya ganun kalamig. Okay, papunta na muna ako unahin ko muna sa coast. Then, mag-ship din pala ako, guys, kasi may nag-message sa akin na naka-pay na sila. So, kailangan kong ihabol yung, kasi bukas hindi ko na yun ma-ship kasi alis kami, maaga kami bukas. And si Joe kanina nandoon, tinulungan niya yata si Jan, or yeah, hindi ko kasi nakita. But si Joe, ready na rin sila kasi kasama natin sila sa holiday natin. Yung kasal kasi sa Saturday pa, pero mauna lang kami para makapag swim yung mga bata pag okay yung weather dun sa pupunta natin sa Berry. So, yeah, yun yung ating ganap. Balik natin is sa Tuesday na. Tuesday next week. So, medyo tayo dun? Like, a week? Hindi lahat sa Berry kasi pupunta rin tayo ng Adelaide. Okay, hindi tayo sa coast. Malapit lang to. Malapit lang sila. Punasan lang natin to. Squat tayo ng lettuce. Red cabbage. Silang bell pepper. Bakit?
Tapos na tayo guys dito sa Coast. Ayan, bayad na tayo. Ito tayo sa Baker's Delight. Ito yung gusto ni Jan, yung soft. Ayan. Kuha tayo nito. Hi. Good, thank you. Iniwan ko muna yung ating ano doon, tinapay kasi. Tingnan kung mayroon silang bell pepper. Ayan, meron sila. Dito madami. Magaganda actually dito ang vegetables. Kaso sa Coles tayo laging kumukuha. Ayan, may pili lang tayo. So, meron tayong yellow and red. Nakalimutan kong kumuha ng olive oil sa Coles. So, kuha tayong olive oil. Ito. Ngayon nakuha natin dito sa cheese apples. Kuha natin yung ating bread sa Baker's Delight. Ayun. Katabi lang sila, oh. So, ito yung bread natin. Babayaran na lang natin to. So, mayroon tayong tatlong slice bread. And yung roll. Hindi na nagkasya sa bag. Thank you. See ya. Dito na tayo guys sa bahay. Tinabi ko lang yung car dito malapit sa caravan kasi dito natin iloload yung mga nabili ko. Ilagay lang natin ang mga nabili natin. Ito yung salami. Yan, salami. Brussels, baby Brussels sprouts. Maliit lang siya, oh, baby. I-roast yan, ganun ko ito doon sa loob. Burrata. And eto, hugasan ko to. Dalhin ko to sa loob. Eto sa loob muna to. Kasi hugasan ko muna ang mga yan. Eto dito. Eto yung baby racket. And bumila ko, hindi ko pa to na-try. Etong Parmigiano. Ayan. Hindi ko pa siya na-try na ganitong brand. Cheese para sa salami sandwich nila Johnny Booth. And magna-nugget sila tonight. Easy dinner. Kasi hindi tayo magluluto na ng complicated. Tapos bumili ako ng thyme para sa aking salad. So hugasan ko muna ang mga tubala. Ayan. Yung lettuce na iceberg. Then bumili ako ng tigi-isang sibuyas na red and white. Kasi para sa salad lang yon. Yan yung nabili natin. Meron pa pala akong isang bag doon. Babe! Babe, can you get the other bag, please? On the other side? Okay. Come on. Oh. Maglagay tayo nito sa fridge para lumamig na. Mamaya, i-check ko yung ano. Ay, si Jana nito. Siya nang bahala dito. Okay, pasok muna ako and kailangan ko rin mag-ship. Han, the fridge is not on yet. Han, the fridge, can you turn it on? I'm gonna put your cheese and salami here. We need the cheese inside to make sandwiches. Oh, now? Yeah, we're gonna make them now. Oh my Yeah, God. but that'll be right. I'll turn it on. Alright, oh my I God. won't turn it on yet. Alright. Ay, salog pa pala to, guys. Kasi gagawa rin ng salami. Ay. Baka yun ang plano nilang dinner tonight. Okay. Binalik sa bahay. Dito na pala ako, guys, nagpapak. Tinitape ko na lang kasi napak ko na to. And nag-message siya na nakabayad na. So, sinisil na natin siya. Nasaan yung aking... Sinisoldo natin siya para ma-ship ko. Anong oras na ba? Alas 3 na ata. Alas 5 magsasara yung post office dito. So, lagyan ko ng fragile. Lahat ng package, especially pag may mga glass or lotion, hinalagyan ko nito para extra care. Ito, going international to. And merong footy training yung mga bata. Okay.
Yung declaration form. Ayan. Minamadali ko para makaabot tayo sa ano. Sa shipping. Kasi 4 pa to. 4. 5. 6. 6 atang international to. Ayan. Tapusin ko lang to, guys. So, tapos ko na tong tatlo. Meron pa tayong lalagyan ng tape. Padala ko na to kay dyan kasi medyo mabigat. So, ilagay niya na sa car. Okay, thank you. Meron pa ako dito. Dito. Ayan. Di pa ako tapos, guys. Alis na sila. Good luck on your training. Good luck sa rain. Love you. Love you. So bye. Love you. See ya. Han, another one please. Pinahintay ko sa kanya. Meron pa kasi ako dito. Ayan. Thank you. Bye-bye. Open the door, Bob. How are you there, Baba? It's squished. Okay. Pangit ang weather. Ang dilim-dilim and then ang lakas ng ulan. Okay, mag-ship na tayo. Ayan yung cart natin, guys. Yan yung isi-ship natin. Ang lakas ng ng hangin, ang lamig. Anong oras na? 5:42 na, guys. We're still here. Naboboard na siya. Thank you so much, Sonia. Okay. Anong oras na? Magsi 6 o'clock na. Yes. Sa back door na kayo dadaan kasi sarado na yung shop. Okay, I'm coming, Baba. Gutom na yung isa. Thank you, Son. See you next time. If you wanna see me again. Alright, see ya. Ang dilim na, guys. Tumawag na si Jan. Nasa bahay na sila. Ayun na kami, guys. Mag-ayos na ako ng gamit ko. So, magne-nuggets lang sila tonight. So, ayan yung nuggets. 10 kay Kuya, 7 kay Holly, and 7 kay Sak. Gusto niyang itry yan. Yung binigay sa akin kahapon. Because when my mom said the person came over, so my mom gave it, and then she gave us this. Yeah. So it's time to try. Gutom na siya. That's good. I like it. Say thanks. Yeah, I tried last night. Say thanks. Whoever gave me that last night. Thanks whoever gave me this. Tita, just say tita. Tita. Nakakatatlo na siya. Oh. Is that your third or fourth? Oh my God, tingnan mo. Ang dami niya nakain. Si Jan, nag-Vegemite. Vegemite and cheese toast siya. So good. Dito tayo, guys, sa caravan. And may dala akong basket kasi magtatanggal muna ako ng damit dito sa mga cabinet. Kasi madami pa akong damit dito na never ko tinanggal dito since nung nilagay ko. And yung mga dadalhin ko, hindi na magkakasya dito. So, magtanggal tayo. So, dito. Ayan. Tanggalin ko muna mga to. Para masabi ko yung mga gusto kong dalhin. Ang ganda nitong cords na tweed. Yan na ito din. Lagay natin ito. Madami pa to, guys. Ang dami. Lahat yung puno. Yung iba dyan hindi pa nasusuot. Ayan. Diba? Okay, tanggal lang ako. So, ito yung mga natanggal. And never ko pa ito nasuot. Ito nasuot ko once. Never. Ito once ata. And, ayan. Tinira ko sila dyan. And, yung mga damit. Lahat Korean to, guys. So, may mga plastic pa sila. And, may nahulog dyan. And, ano pa ba? Wala. Hindi ko na yan tanggalin dyan lang yan. Okay, may mga bralette tayo dito. And, more clothes na nasa bag. Nasa plastic pa. Ito, dalhin ko to sa loob. And, tinan nyo, nakasampay na yung susuotin ni Johnny Boy para sa wedding. Ano? Okay. Mga bags na lang naman yan. Wala. Sorry.
Sorry, Johnny Boy. Ayusin ko yun. Eto, never ko talaga itong nasuot. Never pa. Never pa. Eto once, nasuot ko to once. Nung pumunta kami nung nag-caravan life tayo. Ewan ko kung napanood nyo na yung vlog na yun. Eto maganda to. Ayan, maganda siya. Kaya hindi natin yan dadalhin kasi sobrang lamig na. Manipis lang to eh. And eto nasa plastic pa. Ito maganda to. Ang ganda din ng kanyang, parang nag-live sale. Ang ganda rin ng kanyang pabotones dyan. So, tago ko muna to sa aking mga pinagtataguan ng mga coat. Ito maganda siya. Oh, never ko pa ito nasuot kasi may tag pa. Ayan. So, never ko pa ito nasuot. Kasya pa ako dito. Baka hindi na ako kasya noon. Nagkasya pa ako nung sinukat ko to eh. Kasya pa ba? Baka hindi na ako kasya. Ay, kasya pa. Yeah, kasya pa. Ang cute nito. Saan naman tayo pupunta? Dapat nakaano ka lang dito. Ayan, oh. Korea. Ang cute. And tinext ko yung mga girls. Sabi ko, ano bang ganap natin sa Monday? Kasi sa Monday, may plano kami na magdi-dinner. Sabi ko, magdi-dinner lang ba tayo? Kasi sabi ko, nag-impake ako ng mga damit. Tapos sabi niya, ano daw gusto ko? Sabi ko, kahit ano para alam ko kung anong outfit ang dadalhin. Tapos sabi ni Kat, mag-karaoke daw kami. So mag-karaoke kami. Kasi sinend ko sa kanila yung mga dadalhin ko. Puro panlamig. So, pero hindi natin ito susuotin na this, karaoke. Next time siguro. Maganda siya, oh. Diba? Yan. Ganda-ganda. Oh, yan na. Yan lang ba yung tatanggalin ko dito? Madami pa ako dito sa ilalim din. Eto. Never ko pa rin ito nasuot. Ayan, meron pa siyang tag. Nandito lang talaga sila. Just in case. Pag caravan life lang natin ito masusot. Kasi nandito sila sa caravan. Ayan, oh. Ang ganda rin ng yellow. Ayan, nice. Makapal na tong suot ko, ha. Ayan, oh. Hindi ko pa ito nasuot. 2 years na to dito. Ilang taon na ba yung caravan natin? Yun din sila dito. Na never ko talaga silang nilabas after kung nilagay sila dito. Nilagay ko lang ito para may ano tayo dito. May reserva. Yan. Tapos pwede kang naka-jeans lang dyan. Dito. Ito yung may fur ko na tawag nun, denim jacket. From Korea. Lahat ng nandito ay Korea, guys. So, dyan lang to. Okay na yan. Okay. Dalhin ko ba to? Dalhin ko, dito lang muna to. Yung damit ni John para sa wedding. Ito. Tsaka mag-shorts lang yun. Ayan. Okay. Yan yung aking. Never ko pa ito nasuot. May tag pa. Ito lang natin ito ilagay. Okay. Dadalhin ko to kasi malamig na sa pupuntahan natin. Dito na tayo sa isang room, guys, kung saan ko i-imbak ang aking mga coat or blazer. Ito din, meron din to. Ito, hindi pa siya puno. So, dito ko ilagay. Ayan, o, diba? May pabalahibo tayo dyan. So, dito ko ilagay. Napuno agad. 3 lang to yung, yung terno na
blazer tsaka skirt. At tsaka yung isang white na coat. Na tweed. O, diba? Oh, ito, i-check natin kung magkasya yung iba dito. Ayan, mga coat ulit, guys. Ito Japan, ito Korean. So, ayan, nagkasya siya dito. O, yung alarm na naman ng aming fire yun. Tumutunog. And, ayan, puno din to ng mga ibang damit. Kasi hindi na yan kasya sa closet ko, guys. Kaya dito to sa spare room. Ayan. Tcharan! And, ayun. Hanggang doon yan. And, meron pa dito. And, meron pa dito. And, ito yung mga ibang damit na dadalhin ko. So, ito yung mga ilalagay ko sa caravan. Wala pa dito yung pang-gimmick. Puro ano to eh. Puro jumper. So, balik na natin itong white na organizer tsaka ito. Ayan. So, ayan. Ayan, patong-patong sila dyan. Hanggang doon. Ito. Yan ang tatlo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na organizer from IKEA. Ito yung dadalhin ko. So, ayusin ko lang. Ayan, guys. May dala akong isang coat. Ay, dalawa. Isang long at saka isang short. Guys, ayan na yung aking mga damit. What time is it now, yeah? 8:30? 8:31. So, mukhang ang dami niya tingnan kasi ang bulky ng mga jumpers. Tapos, nandiyan na rin yung isusuot ko sa wedding. And, may coat tayo dito. Tapos, yan yung bags. Then, yung dadalhin kong sapatos. Yan. Kasi kung umulan, dun sa wedding, hindi ko to susuotin. Baka ito yung suotin ko. O kaya, ito. Yan, hindi ko yata dadalhin yung isa. I packed everything that's in there. Kasi mataas din to. Why don't you like those? Ha? Those bottom are skinny. Ito mataas din. Yan. Pero mas mataas to. Pero hindi, pero si Sak. Okay. Pinili ito ni Sak. Right, Sak? You choose these shoes? This one? No, I didn't. No, Zachary. These shoes, remember? For wedding. What are you wearing to wedding? The other one. That orange one? No, not the orange one. Gusto niya yung orange. Other one. Gusto niya yung mini dress. No. But you like these shoes, right? No. You don't like these shoes? Wearing the orange. No. I don't like the dress you're wearing. The skirt. Ayun yung skirt. Which No, one? it's nice. No, it's not. So, which one? Everyone else is gonna wear like. Nice. Yeah, you're not. My God. Gusto niya, guys. Kitang-kita ang ano ko dun, ang bubay. But you choose these shoes, right? This one. This one. Wait. Oh, yeah. Yeah, this one. Siya nagpili ng sapatos doon sa gusto niyang damit. Kasi hindi yun yung susutin ko. So, tapos, aalis kami ng mga girls. So, ito yung susutin ko. Mag-flat lang ako o kaya My favorite. rubber shoes. We'll see, huh? My favorite 3 shoes. What were you saying? My 3 favorite shoes are in this pile because my mom has lots of shoes. Some are in this house or outside in the shed. Shoes. Is this one because I like this shining white and this. And I also like this star. And May I star like- kasi yan sa ilalim. The star's probably my favorite shoe. And And this one. I like this one. No, I don't. Me and Kuya loves that one. I like the glittery one because you can see it shining probably. You can probably see it shining. Yes. And I just don't, I still like it, but I don't really like the skinny bit. Ayaw yung star Sorry? na to. Sorry. And this one is my favorite. I like this color and the chain. I like this little thing there because it's supposed to be on the shoe. Wow. Yeah, so, yeah. Let me So try- which one is the most favorite one? Like the one you really like? That one. Guys, Me, I'm this one. I'm a model now. I'm a model. And eto guys, may mga soul protector to. Ayan. Kung I makikita nyo, may soul protector.
Nabili ko to, very good condition. As in, ayan. Sa mga luxury. So, kayo kung may mga sapatos kayo na mga mamahalin dyan, lagyan nyo ng salt protector kasi tingnan nyo, yung original niyang salt okay pa. So, pwede akong bumili rin ng salt protector para palitan yan. Eto, hindi pa nga natatanggal yung salt protector niya. And yeah, ang ganda nito. Sobrang komportable nitong suotin. And even this one, komportable. Eto, ang gaan-gaan nito. Akala nyo mahirap siyang suotin, pero hindi. Napaka-komportable nito ni Jimmy na suotin. Eto, nakakapagod lang tong suotin, pero maganda. Pag wala sigurong lakaran masyado, maganda siya. Pero, pag may lakaran, hindi pwede. It's not here. This one, I like this one because it's comfy. So it's your second one. Yeah. Kumakain na siyang marshmallow. Come on, Sak, help me now, please. Eto, hindi ko to dadalhin. Eto kasi optional. Kasi kung umulan, at least mag-flat na lang ako. O kaya, this one. Pero magdala tayo ng my heels. Kasi yan yung original na gusto rin ni Jan na i-partner ko doon sa susutin ko sa wedding. Is that your third one? That my favorite one? No. What's your third? I like them all. Sak, come on, help me now because Daddy will be... Oh, come on, help me first, please. Ito yung sinasabi ni Holly na gusto niya dito sa side. Meron siyang CC. And super ganda ng leather nito. Super komportable talaga nito. Them, Mom. Ha? I'm gonna try to trick them. We'll do a magic trick. Do you see there's nothing in my hand? Okay. Come on, Sak, help me now because Daddy will be here soon. Nandun si Jankila Jo. See? There. Oh, may marshmallow siya. Come on. Nilalamig siya. Thank you. See you. Good night. Mwah. Love you. Come on, Papa. Gagawa pa pala akong sandwich para bukas kasi gusto ni Jan salami sandwich. Nailagay ko na yung isa kong coat dyan and ito yung isa. Where's my friend? Pag naputol yan, guys, good night na. See you tomorrow. See you tomorrow. And may dala akong 3 black na leggings. Black leggings. Okay, guys, pag na lobat ha, I'll see you tomorrow. We'll see kung magamit ko yung food. Pero yung food ko We're kasi going to Berry, yes. So, we've been through Berry, but have I been to Berry before? Yeah, we passed the Berry, but we didn't stop there. Yeah, we haven't seen. Yeah. There's a mini golf. Yeah, mini golf. There's lots of water slides there. So, kailangan natin ang Dad said they're gonna be fun. ganito. Mom, way ngayong back. taglamig. Way back now. No, but I know, pag ilang Every time you Walang charge it, I know. it's like goes flat straight Straight away. away. Like every 50 seconds. At ilang bilis talaga. Okay, say thank you guys. Please Please like, please subscribe. if You're having a haven't see you on the next vlog, which might be tomorrow on the way to Berry. Yeah, they're on the way to Berry. On the way to Berry. Oh, Mom, this is so cool. I know. Because I think I do want you next to me.